Bago pa lang ako noon sa bayan ng San Roque, isang maliit at tahimik na baryo sa probinsya ng Capiz. Nanggaling ako sa Maynila, sumuko sa hirap ng lungsod, at napilitang bumalik sa probinsya para magtanim at mag-umpisa ng panibagong buhay. Wala akong ibang kilala roon maliban sa lola ko, na mahilig magkwento ng mga kwento ng aswang, manananggal, at kung ano-ano pang nilalang. Ayon kay lola, may isang bahay sa dulo ng kalsada na dapat iwasan. Doon nakatira si Lira, isang dalagang halos walang lumalapit. Maganda raw siya, sobrang ganda na tipong makakalimutan mo ang lahat ng problema mo kapag tumingin ka sa kanya. Pero ayon din kay lola, iyon daw ang dahilan kung bakit delikado. Noong una, hindi ko ito pinansin. Hanggang isang hapon, habang bumibili ako ng pandesal sa tindahan, biglang dumaan si Lira. Maputi, mahaba ang buhok, mahinhin kumilos. Nangumiti siya sa akin, parang may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Ikaw yung bagong lipat, di ba? Mahina pero malinaw niyang tanong. Ako nga? Sagot ko na para bang nahipnotismo sa titig niya. Araw-araw, dumadaan ako sa bahay nila para lang magbakasakaling makita siya. Minsan, abot ko siya ng mga prutas, minsan bulaklak, at minsan pandesal. Sa bawat pag-uusap namin, mas lalo ko siyang nakikilala. Tahimik siya, pero kapag bumiti, may kung anong lambing na parang nakakawala ng pagod. Ngunit napansin ko rin na tuwing hapon, bago magtakip silim, nagmamadali siyang pumasok ng bahay at sinasarado ang mga bintana. Tuwing Sabado rin, bigla siyang nawawala sa bayan at walang nakakaalam kung saan pumupunta. Anak, sabi ni Lola isang gabi, kung gusto mo siyang ligawan, tandaan mo. Hindi lahat ng maganda dapat mong mahalin. Napatawa lang ako. Lola naman, parang masyado kang naniniwala sa aswang. Isang gabi, inihatid ko siya pauwi mula sa plaza. Tahimik ang paligid, tanging mga kuliglig at aso lang ang maririnig. Bago siya pumasok sa bahay, biglang lumapit siya sa akin at hinawakan ang kamay ko. Salamat. Pero sana huwag ka nang masyadong lalapit sa akin, bulong niya. Bakit naman? Tanong ko. Tumingin siya sa akin, tila may luha sa mata. Para sa'yo to, ayokong masaktan ka. Kinagabihan, nagising ako sa kakaibang ingay. May marahas na kaluskos sa bubungan namin at parang may humahaplos sa dingding. Nang sumilip ako sa bintana, akala ko tao lang, pero mali ako, may nakita akong anino na nakayuko, mahaba ang kuko, at kumikintab ang mga mata sa dilim. Kinabukasan, nagdesisyon akong sundan si Lira. Hapon noon, papalubog na ang araw, at nakita ko siyang tumatawid sa bukirin papunta sa masukal na kagubatan. Tahimik akong sumunod, hanggang sa makarating kami sa isang maliit na kubo, mula sa bintana, nasilayan ko ang hindi ko makakalimutan, nakatalikod si Lira, pero nakayuko sa isang bangkay ng baboy. Dinidilaan ang sariwang dugo na tumutulo mula sa sugat nito. Nang humarap siya, nangingintab ang mga ngipin niya, mahaba at matalim. Ang mata niya, hindi na brown, kundi pula na parang nagliliyab. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Nakita niya ako. Bakit sumunod ka? Mababa at malamig ang boses niya. Hindi ako makapaniwala. Aswang ka? Lumapit siya, mabilis, at bago pa ako makatakbo, hinawakan niya ang mukha ko. Pero mahal kita. Simula noon, alam ko na ang katotohanan. Pero sa halip na matakot, mas lalo pa akong nahulog sa kanya. Sabi niya, pinipilit niyang pigilan ang sarili, na hayop at dugo lang ang kaya niyang kainin para hindi manakit ng tao. Pero dumating ang gabing hindi na niya kayang pigilan ang gutom. May batang nawala sa bayan, at lahat ng mata ay nakatutok sa bahay ni Lira. Pinuntahan ko siya at nadatnan ko siyang nanginginig, naningilid ang luha, habang may bahid ng dugo sa labi niya. Umalis ka na, pakiusap niya. Bago pa ako tuluyang mawalan ng kontrol. Pero sa halip na umalis, niyakap ko siya. Kung ito ang kapalaran ko, mas pipiliin ko pang mahalin ka, kahit kainin mo ako, ngumiti siya, pero may lungkot sa mata. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Kinabukasan, wala na si Lira. Sabi ng mga tao, umalis daw siya para hindi na makapanakit. Pero tuwing gabi, naririnig ko pa rin ang kaluskos sa bubungan, at pakiramdam ko, may matang nagbabantay sa akin mula sa dilim, at sa tuwing mararamdaman ko iyon, alam kong hindi siya tuluyang nawala, mahal pa rin niya ako. Kahit aswang siya.